Hello mga ka-Tres Marias, hello mga Sisi Koys, hello sa inyong lahat. Andito na naman ako guys sa ilalim ng kakahuyan. Tingnan nyo. Sa ilalim ng aming masaging kakahuyan, yan. Nakikita nyo ba yung puno na yan na punong-puno ng bulaklak na pula? Yan po ang aming fire tree. Yan po yan sa aming bahay. Ayan pala oh. Kitang-kita pala dito yung bulkang mayon. Andyan oh. Mas mataas pa sa bubong namin. Napaka taas talaga ng bulkan na yan. Hanggang dito sa Sorsogon. Tanaw na tanaw. So yan guys. May puno din kami ng fire tree. Na punong-puno ng bulaklak. Pag andyan ako sa bahay, hindi ko yan makita. Kasi mga dahon yung nakikita ko. Pag andito pala kami sa malayo, tanaw na tanaw namin ang mga bulaklak na yan. Oh, pulang-pula. So andito kasi ako guys sa puno ng pili. So ayan. Namimitas na naman ng pili yung aking kapatid. Ayan guys oh. Yan ang mga puno ng pili. Yan. So hindi pa dyan nakakaalam or hindi pa kilala yung puno ng pili. Ito na po siya. Yan ang kanyang puno. Mataas siya. Daming dahon. Maraming dahon at marami din yan. Bulaklak. Maano yan. Masipag yan mamunga guys. Ang pili. Masipag mamunga. Sunod-sunod siya. Pag namumunga siya. Halo sunod-sunod. Yan po ay ginagawang pili nut candy. Yan ang kadalasang pasalubong kapag may pumupunta ng Maynila or pupunta ng ibang bansa. Yan kadalasan yung mga pinapasalubong nila. Masarap to guys. Merong ano talaga dito sa Bicol nito. Ito yung isa sa mga ayan oh. Yung kapatid ko oh. Napakatas niyan guys. Ayan. Yan ang kanyang puno. Napakatas ng pili na yan. Kailangan doble ingat ka. Kasi mahirap na. Pag nalaglag. Nako Diyos ko. Wag naman sana. Ayan guys. Namimita siya kasi ibibinta niya panghulog sa kanyang motor. Kasi malapit na naman maghulog sa kanyang motor. Pa-extra lang kasi sa trabaho. Kaya wala masyadong permanent na sahod. So ayan, yung ibang mga produkto dito sa aming farm. Ayan siya guys, so kumakaway siya oh. So ayan, so mga produkto namin dito sa farm, yan. Inaipon-ipon namin guys para magkasya sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ba. Nagagandaan talaga ako doon sa aming fire tree guys oh. Tingnan nyo. At yung bulkang mayon naman ay napakaganda. Kahit malayo ka, tanaw na tanaw. Malayo din ito sa amin guys, yung Sorsogon kasi province ng Sorsogon ito. Yung sa Albay din, province of Albay din, 'di ba? Magkaratig lang na probinsya. Pero tingnan nyo, kitang-kita yung bulkang mayon. Tumitiyok ko. So tara na guys, maghanap tayo ng mga nalaglag ng bunga ng pili. Kaso lang baka mahulugan ako, masakit ito. Makatama sa ulo guys. Ito siya oh. Yung hindi pa po dyan nakakaalam ng pili, ito po yung pili kapag ano ba tawag dito?
tigas na, hinog na. Kasi pag mura pa guys, green yan, kulay green. Kapag tamang-tama na siya harvestin, pwede siyang i-harvest. Ito na siya, ganito na dapat yung kulay niya, itim. So ayan, tingnan nyo yung kuko ko, itim na din. So ayan guys, ito po yung pili. Ito po yung itsura ng pili. Yung hindi pa po dyan nakakaalam, ito po ang pili. Ayan, tapos inaano din to guys, ano mo sa mainit na tubig, parang ilalaga mo ng konti, malalambot ito. Kinakain ito guys na balat, yung balat niya, yung laman nitong balat na to. Kasi sa pinakaano nito, pag tinanggal mo itong balat nito, meron pa tong tinatawag na parang shell, bagol, ganon. Tapos, anuhin mo pa siya ng itak, yung sabi nga ng iba, tutultugin mo ng mamartilyuhin mo para makuha mo yung laman. O di kaya naman, dito sa gitna, biyakin mo ng itak para makuha mo yung laman. Pwedeng pakisample. So, yan guys, magsample tayo. Dapat magaling ka nito guys biyak, mag-open. Kasi yung hindi dapat pa durog or maputol, dapat buo, yung ganito, parang buo. Pangit ng laman, ang liit. Ganito siya guys, buo. Kaya masarap tong kainin. Ano naman? Putol. Ay. Pag ganito kasi guys na ano siya na ano ba yung tawag doon? Hindi buo yung pagkabiyak mo, durog siya pag sinungkit mo, durog. Sarap to guys. Sarap. Abay, baka ko yung matigba. Abay, baka ko yung maitak yan. At ako yung mga sugaran. Kau ka naman yung dalaga. Dalaga napakaganda sa iyong mata. Wala namang itakan dyan, mother. Hello mga sisi ko. Ako ba yun yung nakikita? Pasensya na. At hindi maganda yung dalaga ngayon. Ito po ang pili. Ngayon, this ba yun? Sis Violeta. Ito na yung pili na gusto mong makita, makilala. Ito yung pili. Ito yung likod ko.
nag-stress. Kawawa naman ang beauty. Nakita mo ng pangkawit, oh. Ito guys, yung kanyang pangkawit. So, yan, yung dulo na yan. Diyan susumpitin yung pili para malaglag. So, ito na guys, ang amin na iipon. Marami pa dyan. Ayan oh, ang dami pang bunga pala oh. Boy, ang dami pang bunga pala yun oh. Yan oh, ang iitim. Yan. Oh. Bismillah. So, ayan ang pili. Bismillahirrahmanirrahim. Sarap-sarap dito. Bismillahirrahmanirrahim.